After they got home, Melly headed out to her backyard with 𝑭𝒂𝒄𝒆𝒃𝒐𝒌. Stay high for the most of time. Meet a stranger, jump right in your climb. Hi guys! Welcome back to my channel. It's your girl again, Xhiia! Naghahanap ka ba ng ekstrang pagkakakitaan? Naghahanap ka ba ng paglilibangan? Naghahanap ka ba ng trabaho na nasa bahay ka lang? Naghahanap ka ba ng pera? Yes, lahat tayo naghahanap ng pera, sis. Kaya kung ang hanap mo ay pera, tamang-tama, nasa right video content ka. So, for today's video, pag-uusapan natin yung mga different requirements on how to become an online English tutor. So, stay tuned guys! If bago ka lang sa channel ko, click the subscribe button and the bell button to keep you more updated sa mga videos ko. So, let's get started guys! So, yun. Sa mga hindi po nakakakilala sa akin and yung mga new subscribers natin dito, ako po ay isang public school teacher and at the same time, I have a part-time as an online English tutor. And I'll tell you guys, malaking tulong po yung pagiging online English tutor ko. Malaking tulong yung naibibigay na sa akin in terms of financial. So, yun. Kung masipag ka lang and kung talagang gusto mong kumita, eto na yung right part-time job for you. Ano nga ba yung mga different requirements? So, number 1 requirement po is you must be 18 years old and above. So, kailangan nasa right age ka na po. And then, regardless of how old are you, like 60 or 50 or nasa 65 ka, as long as you can still communicate in English, you can express yourself, pasok na pasok po kayo sa pagiging online English teacher. Pangalawa po is, you need to have an English communication skill. So, kailangan, hindi naman perfectly magaling, kailangan marunong ka magturo gamit yung lengguwahe na English. And syempre, yung puhunan natin dito ay yung skill sa pagsasalita, sa pagtuturo ng English. So, kailangan fluent and at the same time, marunong mong ituro yung isang topic sa lengguwaheng English. Kaya huwag kang panghinaan ng loob kung hindi ka masyado magaling, English Baroque, or whatsoever. Kailangan mo lang mag-practice and kailangan mo lang mag-undergo ng training. I-practice mo lang yung sarili mo. Eventually, you will become very good in speaking in English. Pangatlo, eto, linis down ko talaga to, yung pangatlo, self-confidence. Kasi marami ngayon na tinatamad kasi ang unang iniisip nila, ganyan, hindi naman ako marunong mag-English, hindi ko naman kaya yung ginagawa nila, hindi naman ako ganun kagaling. So, huwag kang panghinaan ng loob. Kailangan may tiwala ka sa sarili mo. Unang magtitiwala sa iyo ay ikaw mismo, sa kakayahan mo. You will become an excellent speaker of English if you believe in yourself. Kaya mo yan. Kaya kailangan tayo ka na dyan, galaw-galaw ka na dyan, huwag ka nang magmukmuk dyan na yan lang yung kinikita mo pero hindi ka naman gumagalaw, wala ring silbi. So, kailangan magsipag na tayo. Next one. 4-year degree course or anything that is related to teaching. May iba't iba po kasing company na iba't iba rin yung requirements na hinihingi. Number 1 is, meron kahit high school graduate ka, pwede na po yun as long as you're very good in speaking the language or English language. Meron naman mga company na ang requirement nila is kailangan nakatapos ka ng 4-year degree. Meron naman mga company na kailangan yung natapos mo is related to teaching. So, tingnan mo na lang yung requirements kung ano yung hinihingi doon. Next one. Guys, ito naman yung mga device requirements. So, ang requirement po sa pagiging ESL teacher, lalo na online po to, chine-check nila yung mga device mo. Yung mga device like yung mga gagamitin mong pangturo.
Number 1, you should have an internet connection. So, kapag sinabi natin internet, kailangan mabilis. Kailangan yung Mbps mo medyo mataas, hindi na 5. Bongga na ngayon, di ba? Kasi may fiber internet connection na tayo. Kailangan nasa 10 Mbps or 15 Mbps yung speed ng internet mo kasi makikipag-transact ka or communicate ka through online. Kailangan hindi naglalag, hindi ka I can't understand. Sabi ng estudyante. Kailangan mabilis. And kapag nababa yung internet mo, magrereklamo yung mga estudyante mo. If mabilis naman, walang reklamo. Walang complaint. So, yun guys. Puhunan, magpa-internet muna, manood kayo or magbasa kayo ng different internet review kung ano yung mas malakas na internet sa lugar ninyo. Pangalawa, yung mga kumpanya ay naghahanap ng internet na hindi Wi-Fi. Ano yun? Yung laptop or computer nyo, kailangan nakadirect siya sa LAN internet or nakakonect siya sa modem mismo, sa router mismo. Dinidisregard nila yung Wi-Fi kasi may tendency na weak yung connection and ma-interrupt yung klase. So, yun. Kailangan LAN connection yung internet connection na gagamitin mo. Pangatlo, sis, meron ka ng internet, syempre, hindi mawawala yung computer or laptop. So, pwede po yun, computer or laptop. Ang gamit ko, computer, ay nakikita nyo sa likod. Kasi yung computer, maano na yan, mataas na yung processor niya, mataas na yung memory niya. So, iwas lag na rin. Sa laptop naman, kailangan naka-Intel or yung i-check mo yung speed, i-check mo yung RAM processor, kailangan anti-lag and hindi talaga mabagal yung laptop mo. Kailangan yung super bilis na. So, invest sa PC and sa laptop. Pang-apat, ang puhunan natin ay headset. Ayan, headset. Oh, ready si ate. Kailangan na ng headset. So, as a beginner, syempre, naintindihan ko naman na wala pa kayong masyadong pera para pambili ng mga high-end things or requirements or such as headphones. Ako kasi hindi naman high-end yung headphone ko. Ano lang to, Logitech na nabili ko sa Shopee worth 400 to 500. So, pwede na siya kasi nung tinesting ko, meron naman siyang noise cancellation effect. So, hindi masyadong maririnig yung mga tiktilaak ng manok or kung sino mang nagsisigawan na naglalaro sa labas. Pero if nakaluwang-luwang ka na, meron ka ng pambili, you must invest sa headset na high-end. Like Plantronics or Jabra. Yun talaga yung mga headset na ika-cancel niya yung noise sa background. Kasi meron mga estudyante na magrereklamo na maingay yung background mo or maingay yung mga manok, lalong-lalo na kung nakatira ka sa farm, nakatira ka nakatira ka sa near ng kapitbahay mo na maraming manok, yung aso, maraming nagchichikahan, magrereklamo yung estudyante, iiwan ka ng estudyante. Ayun. So, mag-invest tayo sa magandang headset. Next one is the webcam. Ayan yung webcam ko. Di naman masyadong nagagamit yung webcam ko kasi luckily, most of my students prefer nila off video or off cam. Pero nung na-try ko to, perfect na din siya. Guys, nasa 400 to 500 din to sa Shopee. Pili na lang kayo ng seller na legit talaga. So, A4 Tech, malinaw yung camera and meron na rin siyang built-in na microphone. Pero I don't recommend the microphone of A4 Tech kasi wala siyang noise cancellation. Yung background, maingay. Ito talaga yung headset na Logitech. Bili rin kayong ganito kasi mafi-filter niya yung mga noise sa background mo. Ayun. So guys, invest sa mga products, sa mga materials natin kasi yun yung mga puhunan natin. And then number 5, kailangan mo ng white and clean background.
So, kung maarte, lalo na yung kumpanya na pasukan mo, yung mga background kailangan dapat color white or yung name ng company or walang nakasabit sa likuran mo. Basta totally white, walang mga distractions. Kasi gusto nila yung kapag naka-on yung video nyo, dapat malinis yung sa likod, walang mga distractions. Ayun guys. So, yun po yung mga requirements on how to become an online English tutor. Dadako naman tayo sa steps. Ano nga ba yung mga steps? Unang-una mong gagawin ay, kung meron ka ng mga materials, kung ready ka na, kailangan mo nang mag-company hunting. Magbasa-basa, and then manood sa video review sa mga sa YouTube, and then pili ka ng mga kumpanyang gusto mong applyan, and then there you go. Pass ka ng resume mo. Meron kasi yan 5 steps. Number 1, application. Send your resume. Then, they will contact you via Skype or via your contact number na nilagay mo sa resume mo. Third, interview. Check nila yung speaking skill mo. And then, kapag okay ka na doon, demo. Magde-demo ka. Yung kasama, yung magiging estudyante mo ay yung manager or boss mo or any na magte-train sa'yo. Yun yung magpapanggap siya ng estudyante. Kailangan mong galingan sa observation mo. And then, fifth one, yun na yung start ka na ng application. So, good luck po talaga sa mga nagbabala. Guys, kailangan maging mapagpasensya rin. Kasi if you have the patience, everything will be on the right place if you have the patience. Kasi being an online English teacher is not an easy job because your students are different to your students here in the Philippines and magkakaiba tayo ng perspective sa buhay. Meron times na magkakaroon ka ng estudyante na arrogant, meron times na magkakaroon ka ng estudyante na slow learner, so mapipikon ka talaga kasi di naman nila language yon. Kailangan mo lang is pasensya sa side mo na turuan sila. Anyways, they are paying you and diba, aware naman tayo na teaching is not an easy job. Kailangan, unang-una pa lang, pasensya. Kailangan mo ng pasensya. And then, next one, salary. Magkano nga ba? Depende guys kung magkano, kung ano yung ino-offer sa mga company na napag-applyan nyo. So, meron 25 minutes and then mag-offer sila ng 80 pesos to 100 pesos depending on your qualification and your skill. Meron naman 50 minutes or 25 minutes. Merong nag-range ng 100 pesos to 150 pesos. And then next one, what to expect? Anong kailangan mo expect sa online world? Ang kailangan mo expect hindi madali. Hindi madaling maging online English teacher na nagtuturo sa mga foreigners. But if you love what you are doing and then you have a goal in your mind na kailangan mong ma-achieve, talagang pagpupursigihin, ano yun? Talagang yung determination mo, talagang ipupush ka ng determination mo. Kasi, syempre, pagod ka sa work mo. After that work, mag-online ka. Syempre, may times na pagod ka, may times na lutang ka, may times na ayaw mo na lang kasi nakakapagod. No! Dapat wag kang sumuko. Kailangan mong maging matatag sa buhay. Kailangan mong isipin na yung part-time, just like our regular work, treasures natin sila. I-treasure natin sila kasi sila yung nakakapagbigay ng mga tulong para maabot pa natin yung mga ibang needs and wants natin. Kaya sa mga aspiring online English tutor, huwag kayong panghinaan ng loob, lalong-lalo na sa mga beginners, makukuha nyo rin yung online teaching na nararapat sa inyo. Kaya tiwala and pasensya lang guys, and of course, your trust in yourself. So yun guys, I hope natuto po kayo sa video or session na to, how to become an online
English tutor, and I wish you all the best in all your endeavor and your career in life. So, yun guys, good night! So, if meron po kayong questions, pwede po kayong mag-comment sa ilalim, and kung meron pa kayong content na gusto about online English tutor, i-comment nyo lang po down below. So, yun guys. Thank you very much.